Sa gudahin nga ro ti surat, ti pakasritaan, iti kalman lang ni pagkayam ti nga Mario, kung ano rito idi kalman lang. Idi kalman laeng manong nemi, taiyawid ko ni Eileen dito'y balay. Ni Eileen manong nemi, kit iso ti latest a girlfriend ko. Naman mo kisuna iti may isang department store, may isang sales lady na parang gimatang iti brief ko. Nabayagan nga jak nagsukat iti brief manong nemi, but-but-but-butin. Kat siyempre isot din ang assist kanyak ni Eileen. Kat siyempre ang katangang manong ko na nakit brief man. Imisem, impanak itayan nakit brief. Anak klase nga brief, ti kayat mo manong ko na nakit dati saan nga rumuar. Dati saan nga agpakpakita. Anak ati size na manong. Size na ito'y kuhak? Ha? Size di brief mo kunak manong? Hangat ako ko. Aking kinatawa kam idi manong name. Peso, ang gumalipatan dito. Hindi pa damon may paragamambukin ni Eileen. Anak ati size na ko. Tamo kiniti magbagan asal saludsudan nga size. Dati kukuha. Dati kayong brief ko asal saludsudan. Orel hap dasen manong name iti kinatang ko. Siyempre, inig-ig ka man na dagiti katangek nga brief. At binaliwan na nga kinuping nga inurnos, nga insupot. Hading, abi manong, nagkamamon ti brief ko. Oh, kaganga di mo pinisuot, di ho kailang. Babalinto nga ulit ang ikanan. Ni manong met. Umekanto paspasyarin Eileen. Kinunak kang kuha na di amu kung tinagan-nagan na namuak imbagak matin tinagan ko. Talo nga bulan lang manong naming inarem ko. Ije department store latan tinapanak. Nagbasyaran kang kuha na. Ay kaya manong naming nagtulagan min. Ngembes ko nga gawid iti daytang malem takabigatan na kat day off na. Ibaga kung kang kuha na manong naming ayawid ko ni Suna dito balay. Tapno kasarna. Tapno yung amukan kininanang. Kaya nagdiduwa ka absat ko. Gusto nga di yung amuk kininanang manong name nang ni Eileen. Nobiak. May ka manon dito nga balasang nga ayam among nga nobiam. Ninanang met. Bukingan dakmet. Ang tagsal-salud-sudak lang anak ko. Siyak tinanang mo nga sangang kululbon. Nandiyak marino, isot di ba yung katlo? Wanang, isot ba yung katlon? Si marurong manong nemi ni Eileen. Ebang ading ko. Isot kapipintasan, manong. Nakita mo, naging mo Eileen? Talaga amat nga sa kapipintasan nga talaga. Alalakit dumano kayo nga ruta na. Pag isuunay, nakaluto kami. Mangrabita yon. Ha? Ipapabalay mo, Eileen balasan ko. Awan pagtanakan nyo kanyak nanang, kayang-kaya, no problem. Kadag peso manong name awan pulos panagalumiim ni Eileen. Kinapudno na isupayan tinapan timulong nga nagkao nagidasar. Isupayan tinagayab manong name, iti makaidasardan kay ni nana. Mga taon, kunana. Nagkaukaw manong name, nagbugko, agkamit ti kayat na. Baka saan ka narwa, Eileen? Narwa, mak. Kayak tagkutsara, kayak petag agkamit, all around na. Kan masapol nga kamatak kabata, tinunong nga ikan nga tilapia deto'y masida. Magusto ko na yun. Ay, data kami mo gusto ni Mario, Eileen. Di na kahit maprito. Di na kahit natin malinlang taon no mapakpaksiw. No tilapia. Kahit na natin natuno. Baka na lang pang agsip-sip ti tilapia. Nanang, agsip-sip. Awan sip-sipan natin, tinuno nga rod. No kumata, liningta, o no pinaksiw, paksiw, ada sip-sipan na. Namagan namagat pa nakatuno na. Nanang, ore namagat pa lang tuno yo, at dalat na pakasip-sipan na, kitain nyo.
Hinalak manong nemi ti ulo ti tilapia. Sako, pinatanganin jay ulo ng abatog ti matana. Pinisit ko. Oh, nagimas. Nakita yung matikatas na. Gimas. Nagimas pa ti matana. Manong. Abay ka ba? Di mo na tuturin ti agsipsip. Hulot tilapia. Makahanganton makasipsip na madamdama. Lukot ti ubingin bimalas-balasitan ka nga na green-minded ka. Hindi, gusto mo ti ko nagmanong. Laing mo kami sigaba. Lalamangan tayo. Papabalay mo, Aileen Gasto nga talaga digit anak ko. Nana nga mo problema. Naruamak. Makita yung kadingan ta pa nagalumim ko. Awan, kuboy da ito Dahil mas da ito Ay, deta. Deta te ko na dapat nga kwa. Sumalat ito yung lugar mi anak ko. Data daludal. Dahil mas pa nang luto yun, nana. Dito daludal kanya. Si kama data tinuno nga tilapia, Mario. Na. Nagalis na daludal Madamdama siguro. Danto nagalis na madamdama. Dumaka-eskur ka. Parang nemi, kinitadak, dagiti kakabsat ko sa dakbinilawan. Manong, kasla, ad-addan sa amin ka nalalaing ni Manang Aileen yung sika. Anong nalalaing? Talaga nalalaing Ipanagnek kondong ni Manong yo. Ito nagkanda kami. Nalalaing kimsuna. Anong nemi kasta ti panangan mi kaya ni Malpasen timulong ni Aileen nga naginaw nagidaliman idinto tada kami kininanang manon nemi adda kami ti sangot ti balay tarimuara karon nga napanagpalpa tano kasta malpasa ka mangan kat isulam mo ti panagsigarilyo ay sigarilyo ka manan di mo pa inaik kadaya sak paminsan laangin nanan mabain kamot ka ni Aileen ag lips to lips ka ito nga agat sigarilyo ka ninanang med may katulad ito nagtubrasak. Maguri ka man, malagip ko man, masalutsut ko man anak ko. Nang, ni Aileen nga talagang ti may katlo, nganyam amom kada kami. Kat saan nga nakapasa? Nga nakapasa na duma. Wanang, ni Aileen ti may katlon. Kita saan nga nakapaspasa na giti imun una. Wala ta di yumat kayat. Sambat ka siyak tagpili kit anak ko. No digat si kamitlan. Nang, kasano ti sa inyo panangayat, kadagiti duwa nga imuna, kastamot kanya, kahit nga sawen, kanunungan kayo. Kahit baka adan tugon daw ba't nga supyatin kayo. Kahit nga Rod Aileen, ano't makunayo, jak kayat nga isut agbalin nga asawa marok. Uy, ano man hindi, di yung pangayatan kin Aileen. Di yung kayat kina bibo na, kina bravo na, saan nga mabablag? Saan kas karigiti mo na nga medyo mahinhinda gimbabain da. Iso na gani. Iso ba ti voluntaryo nga timulo nga nagdasar. Iso itatagid inaw. Saan nga di nga sapsapulin nyo? Ay, nabalok. Ay, handa kayat ti paatiw deta. Handa kayat ti paatiw? Ander na kanto deta. Nga babae, no isot masawam. Ander anak to. Uy. Di na kahit ti paatiw. Kitamket na amuan na. Nga adan imun una nga babae nga insangpet mo ditoy. Kat anat inarabid na. Kaya't nang ipakita. Nga iso na kit maikari. Kahit nang ipakita nga iso kit haang nga mabain. Kahit nang ipakita nga iso kit lagang kaya na tagtrabaho. Kaya na't magkisala. Gapo iti dayta madi. Madi Apo unay mo tan, awan malat na pumuddo, makapudno mo tan kata kayo nanan. Hamo ka di panadlaw, mano ka din nga bulan nga agay na kayo. Awan pa'y makabulan. Matlagaya, hamo pa na adult ugali na. Kat kadagito nga maadal mo. Anong ugali na nga ron nga madi? Kadagorot ko nakanak ko nga saan na kaya ti paati ko. Ganto kas pagaligan tagasawa kayo kat agapa kayo. Anak ka iti pa ate
No dumanog ka at dapat na pimpisa di danog na. No bumungkaw ka, baka adda nga bugkawan na ka. Dahil ti tao nga dinakayat ti maikuspil, dinakayat ti paabak. Baka no isunto pa kit ti mangander kang ka, kadagbalin ka nga under di saya. Ninanang wet. No, lapsat ti pagsasalitaan na walang problema. Kaya talagang napinas ti pakikisama na. Ayam dahil ang ti pakakitaan nga dinakayat, ti paatiw. Ti kayat na kit madaydayaw isuna. Ti kayat na kit isut bida. Ti kayat na kit isut agrukbab ka kinkuan. Ti kayat na kit isut ari. Imbas nga tayo na lang. Sige na. Sintirek. Ura kit ahumot pa yung makabulan mi nga kaya na yan. Basta, kaano lang din naklunak, kalpasan na inyawit ko dito yun. Ngakayat na agkaida kayo. Huwag nga ta, sasapo. Di tantun nga pang sintiram. Luwag romansa kayo. Apa mananang? Ay, basta. Pupuotam ti saok. Ite ito yung matlang arabi. Ibagam tumatlang kang itinakam mo. Husto gayam ni nanang ko na. Imunaak nga nagdigos manong name si Maruno ni Aileen. Imunan nga si Mrek ni nanang iti kwarto na si Maruno di kiti duwa kakabsat ko nga iti sumrek da niti seleda kit linabsan dat ayan ko umis-isam da. Ano kaya sa wanda kita nga isam yun, ha? Ha? Eba, Lili. Di ka makadisturbo ti turog ako baka no adda na rin gurmanin nga marumansa. Kasi kalagi ti duwa hindi nga insagpit mo. Nakaring-ring kurda. Sus. Siguro, awan ito at makaringgo. Maturog kayo nga na imasin nyo, maturog. Hanggang agdengdengag. Hanggang umapapal. No, apeng mat kami nga plywood lang itinang baet ti silid mo, ken di silid mi, ken ilili Inrekap ko nagititawa, ken tiri daw, manon nemi, insenyas ko kini Aileen na sumrek iti nakalukat nga ri daw, nga isuday ti silid ko. Siyak nakinting nga manong. Kaabay ko ti silid na nanang, akin laod, akin tenga, akin dayamit lili ken ni Eva. Agbeso manong nemi plywood lang iti nang divide iti tunggal silid. Ket kayat nga sawen kalawakaw mangeg wana mangeg iti banger mangeg ti areneng wano arimpadeg iti banger nga kwarto. Pwede nakastrekat manong nemi ni Aileen iti silid ko simre kakmeten inlak ko ti ridaw manong nemi iddepe kon ti silaw kodak kuma. Ang na idep. Inidep nan mano. Sa mesa. May masa ti silaw iti mi. Iso lang dito batong mi. Kaputas. Nag-aabay nga ti talo nga sila kakakalingan na. Open met iti ngato. So nga may mesa ti bumbilyan. Anong nemi? Edi tao masdagag kumaniti ayan ni Aileen. Bigla manong nemi nga imasdag kinarabas na kat inikatan nga dagos ti t-shirt ko. Oh, Aileen, kalisto ka na kabaybayag ka. Ha? Sa akong damang ikat dirwatan. Sa akong damang ikat pati pantalon mo. Apa kami nagpantalon ka pa ilang. Nag-shirt ka kumalatan. So pa nga marigatan ng mga ikat. Ako ka, anak ko. Anak ko, ape. Di ka nagreklamo pa Kahit kung makita to kasano karakkel na. Nagloko ka. Ay, linabusan nakmatan manong nemi. Sana kinita. Okay ka dimad lang? Okay. Nakapasa. Sige nga din. Sumagpat ka nita katre. Katsi ka, aglabos ka na pantamdama. Anong nemi, idi, si magpatin ti katre kalbasa nga nagidhaak ni.
Ala, isungutin manong name iti mo nanganit ibak mo. Ala, nakauy-uyong na iti nga babae. Kasta una yun manong name iti pandangan na iti dalag ko. Ama, ala, ulog. Just, sa bali nga talaga dito ng Aileen. Nagrungsot ka nga. Hoy, di mo nay. Di mo nay. Di umuunay ko nakmanong name ita kagatan na mutan nga not-noten. Kahit mga parwaran manong name iti katas na. Baklan sama dito eh. Baklan na babae. Hoy, Aileen, agad ka pa lang. Kahit baka pumso. Abuhin manong name ka ba siguro talaga nga amo na nga dandanin. Inyulanan, sana matinikat manong name iti arwaten. Nagpindas ti pamagina manong. Sla virgin pa ilaang di kiti tuwa barukong. Sana matinikat manong name ti short na kin pantina. Imbes ko manong name nga siyak ti mangrabaw ken kuha nang imison ti rimabaw kanya. Aileen, agor ka. Shhh, saan ka nagreklamo? Abi reklamo ka. Abi nga sikat mga roman sa kanya. Di mo pa kaya? I can manage. Sa akong di maka mo, Mario. Basta, di talna ka lang. Naglanang nagidibibig mi, manong name ham imas nagidibibig mi. Nembes ko mga siyak, manong name isunan. Inagkan na tingid ko, tibarog ko. Oh, galing mo, Aileen. Oh, Aileen. Oh. Gamuta kayat ko mat nga siyak manong name batong ko isuna. Tap na isot aginunay kat siyak ti rumabaw. E di rumabawak manong name gawin na gurit ka. Apa nga rumawaw ka? Siyak ti lalaki, siyak ti rumabaw. Siyak latan. Sa kamay suro. Naguyong kan. Basta siya timaka mo. Ngunit aramidek isot mapaturay. Tala ka. Siya latan. Ay, manage ko naman. Adamanin manong name iti ulo na hinamalan namanin ngayon insakmul manong name ti torturoso. Sana imbuling-ling, ti pa nag-gan na, manong name kat adan nagidisaka na, iti nagbaitan, adan ti ulok, ti nagbaitan, nagidisaka na kit na ti kayat nangatama takit mga anak man. Dala kita. Sige. Ore kat kadigdigos na mat. Yan po. Manong name, iti panunot ko na pukaw, dati magakanyak ni nanang. Saan ko pinanunot data? Ngayon maging kamalagip ko. Sang kari nga dito yun, ti kay papanan na, ti kunan ni nanang. Nga dinakayat ti paatiw. Ti kayat nakit isu, iti mangituray. Iti lahingin rabaw ti kama. Iti may panggit ti sex. Iturayan na kun. Anong to nakatano? Oh. Ngayon sang ko pala nga pinanpanunot dahil tamanong ni. Implastar naman yan manong naming aking baba kat nagpatog manen ti posong ken posong. Ison tinang tugaw kanyak manong naming kat ison tinang yusok kunam tinugawan na kuno. Mario. Okay ba? Okay. Okay, Mario. Mario, okay ka? Okay ka, Mario. Okay ka. Mario. Kasto na yung manong name iti kinadagsan ti panagka buabo na. Orela, maaga nakik tabuksit ko ta agbuabo. Di mo unay. Di mo unay. Paspasan nakit di nga. Iyad adang idagdag set. Jak man maganasan. Masaktanag matayin ko na ka. Sikak tagtagari. Nagagawa nun ning hasta una yun ti panangining panang yukuyuk. Nagagawa nun ning minariknak tinapigsa nadagsan nga panang tugaw na kanya ko na mapanan ko na.
Uwan manong nemi iso at talaga tinang manage imbes nga siya. Sa bali nga talaga reto nga babae ko na tinakam ko manong. Kat gamot na kayat kumet manong nemi nga siya itakin rabaw. Kuri ka. Siya tumanin, madam naman. Kuri ka na kayat kumet nga. Ruan sa akin, nagitin mansanas mo. Yung sanak ka na sa brabawan. Sige. Mabalin mo nga, bumangon. O, nakatugawa. Dito na. Alan, kaya mo adlata. Di mo kaya pandagan? Sa kaya. Abay, nagdagsan ka. Ilaglagan ko ito, di ba, isadag ko na siko. Basta siya kaya. Abay, hindi mo kaya. Siya kaya. Nga sikat rumabaw. Abay, basta. Abay ngamin, basta. Abay ngamin, basta ko lang kuwait. Pinagringkot ka. Abay ngamin, papilit mo. Dito pa yung asawa, ang kapapat na. Abay ngamin nga, ipapilit mo. Abay ngamin, di mo kaya't nga rumabawa. Diyan kaya't. Nganog asawa tanto. Sa kalat na matong tumbalan. Diyan kaya't ipatiw. Stugayam ni nanang ko. Abay, ano ko na nanang mo? Sikat e babae nga dinakayat ti patiw. Oh, kayat ti patiw. Di mo kayat ti patiw iti padam nga babae ka. Di mo siya kalalaki. Saan ka matang nga, ibagang atiwanak pa yung sakti lalaki? Oh, lalaki mo nung babae, diya kayat patiw. Diya kayat tagbaling nga, diyan niya. Agbalin to nga martir. So nga ito nag-asawa ta. Diya kayat nga, sikat mapatpaturay. Sa mapaturay siya, siyak, no niya kayat ko sa matungpal. Kasi ka kung mga relatat lalaki na. So nga kunak. Siyak lang kuman tinagbaling nga lalaki. Ngayon kasi siyak ti lalaki, di ba? Tapos siyak nga din ang rumansakin ka. Nagplastar ka man eh. Talumansakin ka man eh. Siyak kayatan. Ano ya? Siyak kayatan. Namnaminsan tamay yung siyak kayatan. No kayat mo, si kamatintakin, unag, tasak turumabaw. Pakpakawan. Apa nga di mo kayat? Siyak kayat. Kaya pilitan ka, padasem. Padasek? Sige. Rabawang ka. Ano ko? Pagdanog ka. Apa na ka? Sa kapuya. Diyos ko, nakabot-butin ka magkayam. Panawang ka dito eh. Hinakon maturog dito sa alas. Hoy! Ano maturog sa alas? Ituloy ta. Masapol nga. Sulitak dito padagawid ko dito eh. Ayan mo. Oh, magan. Magan ulitin naman eh. Aginta ka man eh. Nagdata ka man eh. Tasak man ang timang rabokan ka. Ay! Diyan kong gayat. Pagpakawan. Diyos ko ya. Agawid ka pa din. Manong nemi rimrim warak iti silad ko. Kinuwara iti ruwar, napanak pa iti ruwar, iti sangot iti balay. Ito pala nabati nga sigarilyo, reserva. Naman nagsigarilyo. Tiyan mo kini manong nemi kit umanak danunen ni Eileen, ng saan ko nga nauray. Ninanang ko hindi, tinauray ko manong nemi. Nan, abay, di kami nakaturok? Ano kung mga makaturog kaya makaturog kami kinakitaan. Nag-gringor kayo. Pasensya kayo na. Napanak na kamunti ko na. Una ron. Tila masartarakan. Di mo ba't kami among pili marok. Kaya nga rin ita. Itultuloy mo pa ilang relasyon mo. Relasyon nyo ito dahil tanga tumboy. Tumboy ay. Sat lang ati tumboy. Anak iti paatew. Kita mo tumboy ko nakata. Isut mangrumansa iti lalaki. Tumboy ko nakata. No tumboy. Kaya no adadarling na nga babae. Nga saan nga tumboy. Siyempre. Isut mapaturay. Isut mangrumansa. Kung naroon.
Umayag lang makiturog di sila dyan. Kat sikat na pa nagsila din. Kasak tayo maturog dito sa alas. At sikat maturog dito sa alas, umay nakatubal estirbuin na dito tumboy, bak umay nakarabaw-rabawan. Manong nemi kabigatan na matlaing insina ko ni Aileen. Kataw, matiriri na manong nemi. Sina di sina. Huh? Diyak kaya tikaskan ka. Anya ko man tisak kanyak, anya mong pangayatang kanyak. Si kamat din ti mangituray kanyak. Diyak kaya ti paadipan na sinuman. So nga nga saan ka kanya, tadi mo kaya ti paadipan. Diyak kaya takbaling adipan. Naglagay pa yung Aileen, no babae ka, masapul nga takay ti sakop ti lalaki. No? Takay lakit ang maya lalaki di mayaten. Kadakam ngay, akong kalintagan mi nga mga sakop ti lalaki. Isong nga ko na, saan nga sikat sap huli. Kadagaman naglayangan. Iti impaay mo kanya karagsak. Ha? Apa sikat ko na? Ikaw na. Sikat ng romansa kanya ngay. Bali sikat eh. Lalaki katsak ti babae. Uwan manong nemi kasta nga ron tinapasamak kat kalpasan kini Aileen nga may katlo. Agsapulak ba't ba na manong nemi ti babae nga armak agbaling nga nubyak agbalin tong asawak no kahit kas pagarigad na kaya tun ni nanang no awan tun ti dilawin na. Intuloy ko nga ron manong nemi iti nagtrabaho. Wan, nagtrabaho ako manong nemi mga opisina nga magkagangay lang ti pwesto. Utility ako na daw no messenger. Adadati ka po na manong nemi no apay nga narigat ngumasenso iti sweldo kabutadak lang or ti baba. Manong nemi, barbarin ko nak. No, dan tumadlawas sa pula ka sa baling at trabaho. Tapno, once so numakil batin di sweldo. Ito namin sa nagundaway, manong nemi, nga malagi, impalagip ni nanang nga dumawasak to sa jitandaan. Na naibos ka nun ti mamamaan na ka na ti bungil nga buwa. Yung kanda mambasid kumatag marok. Dumawas kan duwasitan, nagdi kakabsat mo kumaangin. Adayumat nga ron di tendaan di eskwela da. E dito ta sika kita asasidag din ta obsina yaw. Di tendaan. Napanak manong nemi kita sinunsod ko no sa din ay napaset taglako iti buwang nga bungil into duda. Manong nemi napintas nga babae. Kaslasang ni may bagay kang kuha na tagbaling nga tendera. Teman buwang nga bungil lading ko nga napintas. Dagito yung manong, no? Manong ka di manubukel, mapispisi. Mapispisin siya eh. Gasta no gumatang ni nanang. Agkamano. Pagka upatimlatan, baka darakil o na manong. Pagkawaluek, gasta dukati dating alaramidan na ito gumatang. Naimas man lang natin manong, ay ading. Tsak manamot, tsak patramramanan. Sige. Mano balor na? Kanaklan balor ti 10 pesos. Sige mano nga. Kabayatan manong nemi nagpispis isuna iti bungil nga buwa. Gumananggit kita. Simple ti pintas naman. Ading, nagan mo please. Susan, wow. Apa nga mawaw ka? Basta gnagan di Susan kat napintas. Apa nga rin nga di Susan nga kanagnakan ko di karoba mikit pangkis. Kadi. Kadi. Sa dapat ka nagnakan ko nga Susan ka. Ang dati kabagan bingambang barangay. Kat kwa, gusing. Sungod. Nga si kati kapipintasan ti so amin nga Susan. Ading, anong? Check ni Mario. Kumusta mat ni Maria? Sino nga Maria? Kato ni bakit mo? Di ba? Ti asawa ni Mario ket ni Maria.
Haangan ni Pedro, asawan Maria, haana, ti asawan Pedro ket ni Petra. Takayit mo tagadi tagbaling na Maria. Siya? Sabi ko, madyak kaya. Sabi ko, bakayit ko, nagpaitis na agad kong asusan. Ako pa asawa. Ako pa ading, Uri ko man pa no, umay ka to balay, tapos mo panagdagam nga ako nasawa. Ayaw ba nagtibalay yun? Anakayat mo isaganan to balay, umay ka. Ipatsan na kaninanang ko iti native ng manok. Ama, mayat man, dito man bati ko lang na, hindi po undi payat. Kenji kimol, binukuda mo na. Nakaragsa ka sa salita, Susan. Ori si ka manong, dito tigatang mo. Amo na ka doon. Iregalo ki dinanang mo, dinatuma. Dito nga rin di bayan na. Inyawat ko ti baente manong nemi sa ko pinatpetanda kulab na. Kinidayak, apo mayan. Manong nga, Mario ha. Amok ti kayata sa wanda kiday mo. Ano? Agayad ka kanyak. Nainlabak nga rin na nagos kang ka. Kayat mo, tikas kanyak, aglaklako lang ti buwa. Huwag lang siya bo. Ape ko nga kanyak kayat. Naglaklako ko mat siya bo, akit so hang kakayat. Kaya manak no kasta. Umay ka ito pasyaran niyo malayo. Ore saan eh. Tanuin ibagam niyo balay, may ibagam mo dito eh. Kasta? Ibaga ka ro din. Kasta dumalat labas na. I love you, Susan. Nakanalisto niya. O nga ron, tiket kinalisto niya ang lalaki. Papada kay amin. Kasi nakaguram ti lalaki. Ako tinagbalingan na pudno ka na kayo. Susan, ano naman ti problema, may tinapalpalabas sa mo yung nakinaramraman na. Ada ka di nalidom nga napalabas mo? Manong, Mario, ada sumarunong ang gumatang. Sige. Umayak to manin. Ay, dito man cellphone number mo? Dito ni. Isurat ka na ang papel. Apa nga, ada nakasagana. Ado nga min dikit yung mga alat sa cellphone number ko, manong. Iso nga no, ada dumawat ayun, gammatakla deta, naikabil dita, nakadapit nakalista. Nakadua kopya. Alam mo, saan ka lagit mga sisturbot itis oras? Sige, tawagan ka na rabi. Tinawagan nga rod manong name iti karapyan na kanta kabaybay kami nga nagsasarita. Sa bali maninda ito yung tinakim ko. May kapaton manong. Tadakkel ti pamatik manong name nakasdilagin ti panakisasarita na kanyak. Kada adamat marik na nga inlam. Adamat marik na kanyak kanisang sa ngayon. Ngayon dahil nga managsasalita mi manong name ni magakon kayong kuha na ti I love you. I love you, Susan. Sana ka mas daaw. Nga mangyag mo I love you? Takas tamad lang labas na, di ba? Obvious ba? Kayat na? Diyak ko kayat. Nga mariknak pa rin. Marik na nga talaga ang ipatpatignan. Diyak ko kayat ko nakarod. Nga mariknak mo rin. Saan ka lang kumangadimdim ting itibiyag ko? Sabi ko, siyempre, tapos saan ang problema? Tagbali na ka di nga problema kaya ka. Nung ikanaktutak ka na problema. Saan kang ikantitak ka na problema? Basit lang, awan na problema. Palasik na manin. I love you too, Mario. Ito lang na mamu ka. Nanubiyak manin. Kinunak itinakam ko manong naming saan nga nakaskas daw. Talaga akas na ti ayat sang kani. Kas na kunana, kas na tumalat labas na. Di pala ita. Pinaklunak nga rot manong naming karimbagag kang guwana nga adan tual daw nga awis sa kasuna dito balay. Tapno,
Paumyan anak. Di mo kaya? Kaya't ko pagsidendak lagi na imas. Anak kayat mo nga na imas. Tapos saan ko ba naramanan? Kaya't mo? Igat. Igat. Oh. Di lagi na ka nang igat sa kayat. No itirabi. Ito ang nagtisilat ko. Tekang kanto igat. Igat kasi bibiyag. Oh, jak pa kaya natin naluto ng igat. Ano ito lang kita si bibiyagan. Ngam dimteng manong nemi, di kon daway nga talaga nga naibak dito balay. Impakaabok manin kininanang. Nang, may kapat nga babae. Esos po. Dahil tangatan. Sino? Susan tinagan na. Iso idi na nang lako kanya tibwa. Ay, dahil na uni nga ginatang mo nga buwa. Ado pala kanya kitakit. Talakatado ginatang mo. Balorlat sa nga pulo, dedi. Aya, iso sapo. Hindi tado na. Naimas di lako na nga buwa. Nagmayat. Baka naimas mo dito. Iso na. Barbare nga. Isa ganan nyo ba si ati makan? Alawan, sa tunti baka mo. Ito nakaano nga yawid mo. Ito gamit ako pisina. Dagasag ito ni Sonin di tiyandaan. Kaya siguro, makaluto kayo ito nanda kami. Manong nemi nadlaw ko nga dagos nga naasadagtirik na niya ng mamit na ni Susan. Kastoy, ti agbaling nga asawa. Kinunana. Alam ni nanang, kawan. Hindi kami Susan, balasang ka. Nang may karkariak lagi, di ka na kayo, nana. Baka na kami tisang nga may karkariak ka. Alala, hangkon nga baga nga feel at home. Tamo ka kasat aramidem. Lili, nong, baga mong ginamanang mo ba't gitasar kayo? Inak tumulong ang gitasar. Ay, orasanin. Aman nanang. Bahala ka. Pinalubusan mi manon na yung nagpakusina ni Susan. Nang, anat ba ko na yun? Good. Good? Anat nakadlawan yung nga good. Among barok, di lang gargaraw na, di lang pa nagsasaunan, di lang ikikita na, amo mo naging kukunaw saan. So nga, may ito na. Di kahit yung agbaling asawa. Kita ko rin ka pa lang palpasin bala na ito nga nabiya. Na, taapay. Nga tamok, baka si kantot at adilawal na. Umot pa ito na sa pulak ang virgin. Isumot ko na. Virgin na tayo suna. Saan narigat ita mga sapul ka, virgin barok. Ngayon saan nga sutsap sa pulem. Taori sa nga virgin, no talagang okay, awang problema. Sa nga, no iso nga ni Susan, kit okay, ori sa nga virgin, mayat. Kayat yun ni Suna. Sunod ako naksintiran pa aging gain itong bigat. Baliwan na ito agsalita itong bigat. Tanawan ti problema, okay Suna. Sige nang, barbare nga, no, at damat langin masarakak nga, agbaling nga manugang yo. Uwan manong nemi, idi malpas kami nga mangan, idi dumtengen di oras nga da kami di silad ko kat kaduwak ti may kapat nga babae manong. Na ulimek manong nemi ni Susan. Tas laam muna nga sanggamasit lang nga ringgor kat mangig iti bangir nga kwarto. Amuna manong nemi nga iti kastoy nga klase iti kwarto. Nga plywood lang tinang divide sa open iti ngato. Manong nemi iso na kainindayan. Sa naguniak kunan apay. Baka no, agriri ni nanang mo, di ka unay makaringgo. Baka no,
Agri kakapsat mo. Kahit ni, customer kami ti kwartuyo. No, umasensun to ti biyan ko, may ito trabaho. Pasok tak to badla ito. Mapay. Kahit nung kasawa tangay, dito pala yung tipabintasem. Hambot kasi katagtawid ka, di mo kaburdag. Sa mesa, kahit kasto nga balay. Kahit ko, basta, hanggang kasto kahit ko. Okay? No problem. Nagaddan isuna manon na imi katsim magpatak. Kinawil ko. Inrakos ko manon na imi takyag ko iti batog ti barukong na. Awan brana. Mariknak manong nemi nagituduhaman sanas. Inawid ko manong nemi titimid nang impasango kanyak nakakidem inya sa dagkon ti rupak sa ko inamalan nagitilips na. Ninanam ko, ninutnut ko. Di damo manong nemi kat kasla din amot bumalas. Di ka ngay, amo naman tenti bumalas. Di ka ngay, manong nemi, siyempre, amo nang tagaringan. Yung kasla tertreden na. Sa mga tertreden, maging tananan mo, kinihating mo. Ngam saan na nga naterred, manong nemi dadakon, iti barukong no. Manong nemi nagmayat, natangken. Kat nung kasta kagat, iti natangken nga masat na, Mario. Mario. Manong nemi idi pababak ti ulok ing gawid na. Ipilit ko lang may gawid na. Apay. Paanam? At sa bali nga, nairanta para ito na ita. Apay awan, kuamaya. Taday tagiwat mo to sa rem. Nagaganas. Diyak kayan. Pwede mo kayan. Basta diyak kayan. Aman, diyak kayan ko nakot. Napanakit inuwanin ti ulo ko. Pwede mo kayan. Binugwang mo, diba? Uwen, binugwang. Kamtsa kaya. Apay awan. Saan nga tumangkin na kukwam? Tadat ako madilam to sa ramo na bibig mo. Basta diya kaya. Sige. No pinadas mo na aramid mo timangan ka nagiti mo na babae ti biyag mo saan nakibatpada. Sige. Nasuko na. Ang korte itutuloyin. Ipakatuklat ang bibig ko. Manong nemi inyantak manan di bibig ko iti barukong na. Kalbasan na inayat ko anong nemi ngayon pababa, tidakulap ko, tamuak man niya adda iti baba, apa iparit na. Ngayon binigla na ngayon gawid ti imak manong, sana tinanggal. Pangipanam da ita. Iti baba, lukukan. Kahit ko mga aprusan, kahit kung iyon ang tinitiramay ko, tapay, basit, tao sa rin patiramay mo, haan nang kayat. Apay hindi mo kayat, basta tsak kayat. Apay nga takunak. Ilibas ko kung mga igulpe, manong naming nga mapanig kaman iti baba, ngam naalibtak manong. Jak pa aramidan, ginamatan na sigod man ang timak. Dapat asam. Sige man lang, haalat ang arutin. Dato lang arutin, sir ko. Okay ka na? Ito pala aguro-uray. Manong nemi implastar kong kunam. Siyempre, nagbatugan ti pusong ken pusong. Ipababakon, manong nemi, nagdison, manong nemi, ti ulo na, sinapol na, ti... Ano na dyan? Ano na dyan? Apa kasla sana si Brad?
Naglawa. Sige nga. Sige. Ano sige? Kuha na. Up and down na. Kaslaw mo, narik na ka, nagdiswan na. Mabidlang, abi nga yung palitan na ka magkita tao. Miminwanin na, manong name. Inkidag na. Kat bimabak. Sa bimahon manong name, nga nagmalabal, tibagina iti ulas. Abay. Anong problema? Dinamag ko. Kababayin gumamuam. Kanya. Nga awan? Uno nalawat abot na. Nalawa. Dati nga rin problema. Tapay. Ada anak kon. Ha? Anak ko ti kinabalasan ko. Kaya mo midipas ngay ko. Ikaputam. Ako man tinakasagana nga gastusin mo para ti sasaryan. Impilit ko. Impilit mong inruar. Uwen. Dahil ta napigisan. Napigisan. Dakil ngamin tiyubi nga rin mo rin. So nga sasaryan ko nga. Nga maumit pagbayad mo iti sasaryan. So impilit ko Oh my God. Api ka sanda nga dinait. Saman dinait da. Api nga ako nang nga. Demot na pintas ti panang dait da. Tapay. Nabukramat idi. Sige, katawa ka. Sige, katawa anak. Undawa anak. Lang, katawa ka. Kahit mo kasawan. Nabukra nga sa ampay nga naglunit. Uwan. So ano kasanot karakkel na hindi. Di pa nakapigis na. Isut kasta karakkel na. Baka umanay tatakyag. Gum-gum mo ni sarek mo. Sige katawa anak. Ang paunat umanay tagum-gum. Di pa ipare. Diet mo kuma. Mabayinak. Ano magkabayin mo? Nagloko kang mata. Manong nemi gabot ako matpay tinalpas. Tinaramid ko manong inalakti mo na. Sa ko impaigam. Ano nga ron? Deta imamon. Madimad dita, di imamon. Napiyata imam, amo makontrol na no, patpatam, irot mo, ni palokay mo, di ba? Kanito ta, kasano ka, datasang gum kat sumrek, kasano orat ka marika na. Siyak nga roda yan. Ewan na yan. Kaya di mo namin kahit akanak, baka sumrek pa ita ulo mo. Nakakatawa ka. Sobrang pwede ulo ka. Gum-gum ko naman tayo baka sobrang pwede ulo. Amat na na, sobra kamot. Sobra kamot kami. Kaya at least manong nemi, nakaraos ako nada. Babaen kang kuana, ti ima na manong. Kensak matlayang manong nemi, iti manang anang pa tayok kang kuana. Yung palugos na matlay di manong nemi. Ngayon pababak, di bibig ko. Tao mat sa baling usarek, no saan nga di bibig ko manong. Siyempre, manong nemi. Saan nga nasitang tayong iportray ko manong nemi na pasama. Basta tinasken. Kata, oo, kunanamot lang. Nakaraos din. Ama, nakon. Mari, Sinipsipa ako na. Nakinagat-kagatan.
Kabigatan na manunemi na mga dagos ni nanang kanya. O ana, napagtulangan yon kani Susan, iti panagkasaryo, ng, takayat. Ay, sapoy. Anyat pangayatan nyo kingkwana. Haan nga plastic isuna. Awan pulos ti panagin kukuna, titignay kan panagsasauna. Nga man sekreto na nga natuktalak. Naganak kabalasan. Hanya, at anak na ti kinabalasan na nang. Agil sa nga nagayayatan na jay. Nagapakabasulan. May kadua. Nanang, inlawlawag ko kininanang manong name ti amin. Kat kastaon ay ti ilak na ko na. Nanang mo. Ay, apo, ay. Tama pala nga kadama ti kasta. Huwag nga ron. Nakarod din. Sungan siya kayat. Ano ti rason no habi nga sa mukayat? Ikaw po naganak kabalasan? Okay lang kanya, naganak kabalasan. Ngayon dahil dyan karod problema. Saan nga? Ang problema na tabarok. Nalipatam ka din nga amok tig-diet. Nang no mag-diet ti pigis ti arwatin mi mabalin. Kadagtakop. Dahil dyan karod. Nalinga ang diet. Iti sako. No kasta nga. Aday pa diet ni tatam nga Tomas. Kada iti sako na nga. Pagkagargaan na ti Irik. Sinanang mo. Ngayon sana agang ako barok. Mabalin mo nga mapanbalbali mo nga padait eh. Jay. Mabain ka no. Napilita ma. Mabalin. Mabalin ka di. Uy. Baka numasaktan. Tagaw sarte anesthesia. Kasla, kasla man dating sugat na. Hindi napigisan. So, mabalin pala ita. Pili ka tinalay ng agdait. Expert ng agdait. Tapos kasagat saan nga mabukra. Sige na lang. Mabalin mo matang napadait mo yung pinsan. Tapos saan nga nagsikog? Sunod nga makapututak. Damat ang jarak na. Nanang kahit kumatlat, imantan iti anak. Nga bukod ko. Ngayon dyan ka lang diferensya na. Gabuta nalawa. Unang. Sige. Sulbarim dyan kinalawa na. Padait mo. Kahit nungas pagarigan na kayat bunton. Kahit kumet. Lagad baro. Nabasol ti kas dyan. Napasamak yan kung ano nga nakanakabalasan. Kaya kastamot tayo. Dahil napasamak nga. Napigisan. Kalpasan na naikat di diet na. Ngayon digit imun o na iding babae ti biyag mo. Ayun na. Nakadaldelikado ko ma. Kaski ni Eileen, anderan na ka. Saan na kaya ti paiturayan? Di na kaya ti paatiw. Sino di mo na idin? Ni Ingrid. Ay, ni Ingrid. Ni Ingrid, tijak mat kayat kin ko na. Awan day dayaw na. Awan pa nagrespeto na. Di nakamo idi nga dayawan. Oresi ka. Hanakapi amo nga respeto rin. Hindi siya marunong nga rin. Hindi siya marunong. Ni Agnes. Ni Agnes. Ano saan nyo kayat idin kin Agnes? Nalupoy nga babae. Nalupoy. Mahinhin. Sobra. Nga numasaktan kat na eh. Nagalis to, nagluwa. Kasan no, adan to sa amin nyo, pag kinawa to ng kasawa kayo, kita agpakamatay. Ay, susapo. Dakita tao nga nakiting ti panagpampanunot na. Alis to nga aglukay ti tornilyo da. Agbagtit da. Dinadal delikado. Nila ingarot Susan ti mayata. Nila Susan. Handa nga baso lang, nadya nagpanaganak na malasang. Kaya nadya pa nakapigis nga nakatip, dait na. Natural lang nagiging aksidente. Ngayon, nasingpet, nadayaw, naraem, natakneng, naemma, nga babae ni Susan. Apay nga rin nga naganak balasang no na emma ko ma. Damagim trason no apay naganak balasang. Ito damagik manong nemi biktima kano ti rape.
manon nemi. Ti ulitig ng asawa ni Antina iti agyan di balayda. Saan nga bunga ti kinarukup ko. No di kat bunga, biktima ak rape. Itaak lang nga kaya. Sikalaing, katsiksikan tulaing. Will you marry me, Susan? Abay. Kahit mo ka di, tinaganak abalasan, biktima ka rape. Kahit mo ka di, tinalawa, ipadait ta. Mabayin na ka man. Magkita ti doktora, babae. Nga mangdait tuloy, tatapno, awan ti problema ta. Tapno, adda sumrek. Kan marik na dyan sumrek kat marik na dyan sumrekan na. Kan tapno, maitikot kuntun ti bini. Tapno, adan dun ading na dyan anak mo. Iti ang baba nga panao, manong nemi, iti may kaapat nga baba, iti bihag ko, nga ni Susan, numampay naganak abalasang wano biktima iti rape, sa iti aganak, ket handa kinabailan nga pinaopera, pinabutya, kabutawang kwartada, ket pinilit ng enroar, ket napigisan, pinadait naman, nga nawarwar dahit nga dait, iti likudan ti amin manong, nagbaling nga na siya at nga asawa, ken manugang, ni Susan. Mat problema kiti anak na manong naimit adadamay na kayat na iti sidong di kiti lulo kin lula na. Kaya di aganak kami kini Susan manong naimit nagsaruno ti duwa. May salang atawan ti baet. Naikanak iti gondawin nga may promote manong naimit nag-examen ak, nag-training ak, imatadara kaya kiti komperensya. Aging kang masenso manong naimit ti posisyon ko kiti makkel ti sweldo. Intuloy ko matlatatin ng tulong karigidi kakabsat ko manong nemi tilikudan ngaddan asawa. Kan nagbalin naman nakaawat ni Susan manong nemi. Iti panaganak ni Susan karigidi duang anak ko manong nemi kinabaylan na iti normal apa nagpasngan. Nalagda di dait manong kaslawan dait na. Eksperto din ng dait. Tanokit kitayek no kakit kaslawan tinagnaan di dait, kasla saan nga napigisa, nagpintas ti purmana manong nemi. Dahito nga rod manong nemi ti pagkasalita, kadagyaman naglaunay, iti anos mo nga nang ibasa, kat tanggyumat kadagitay nagan-anos nga nagbuya ka nagdangag, more power to your program and God bless. Toy nga dagyaman nga pagaya mo, Mario.